kababayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming video. Sa linya po ng aming telepono si Secretary Harry Roque, ang tagapagsalita po ng Palasyo at the same time tagapagsalita po ng IATF. Good morning, Secretary Harry. Sir. Magandang umaga, parang Erwin. Magandang umaga, Pilipinas. Abay, may mga kakampiho tayo dito sa problema natin sa West Philippine Sea. Diyan na partikular na sa Julian Felipe dahil nagsalita na po ang US, Australia, Japan at ang pinaka-latest Canada. Kinokondena po itong pagpasok ng 200 barko ng China diyan po sa Julian Felipe. Ano po ang reaksyon niyo rito, Secretary, Sir? Well, sinabi ko na po na talaga naman pong naparating namin ng presidente sa ating kaibigan ng China na tayo nababahala. No? Opo. Pero umaasa po tayo dahil sa mainit na pagkakaibigan, mapag-uusapan naman po ito. At inaasahan natin na hindi naman po magtatagal yung mga barko. Alright. Sir, maraming salamat po. Please, sir, stay safe and healthy. I'm still praying for you. Maraming salamat po at maraming salamat po sa inyong mga panalangin at sa inyong suporta. Magandang araw po. Nasa linya po si Dr. Clarita Carlos, political analyst at the same time foreign relations expert. Magandang umaga, Dr. Carlos, ma'am. Hi, good morning, Erwin. Okay. Canada ang pinaka-latest po na country na came to the rescue or condemning itong pagpasok ng China dito sa Julian Felipe Reef sa may Palawan. Pero before that, the US, Australia, and Japan already did condemn this seems like intrusion, pati po ang European Union. Do you think this will be good for the country, ma'am, na may mga kakampi tayo or lalo na pong magagalit ang China dito at baka lalo pang mapapadali itong pagpasok nila, pagkamkam ng mga islands or islets or reef dito po sa West Philippine Sea, Doktora? For me, Erwin, it's one of the best things that had happened, no? Para magkakaroon ng collective positions vis-a-vis China. Kaya mo magalit ng China, karapatan naman yun, hindi magalit siya. Magalit din tayo, di ba? Pero what I'm saying, mama, papakinggan kasi parang ito po ay, I don't know if this is a warning, pero parang for now, parang kinokondem lang po ng iba't ibang countries na ito, ng mga allies natin, itong ginagawa ng China, which China is saying na actually nga daw ang US wala naman daw karapatan. Bakit nagrereklamo ang US pati yung Canada and the European Union, which is very very far daw sila dito sa West Philippine Sea or South China Sea, ma'am? Well, ganyan talaga ang nature ng diplomacy, step by step. Hindi naman pwedeng golpe de gulat. Pero siguro, I'm sure, alam mo, yung mga military friends natin ay talagang nanggigigil na dyan. And alam mo, Erwin, meron tayong Navy SEALs Have you heard of them? Yes, yes. Yung Navy SEALs, may marine component yan. Alam mo yan? Mga 500 or so people yan. They're so experts, they're so highly trained in underwater demolition. Naman pasampulan mo yan. Ginagawa ng Indonesia yan, di ba? Pinapasabog tapos andun ka na, pulutin mo na lang sa ilalim ng dagat. Why not? Why not, di ba? Parang I like that. Parang I like that, ma'am. Pero hindi kaya ma'am magkakaroon ng hindi kaya magkaroon lang tension, ma'am, kasi sinasabi nga po ng ng gobyerno na hindi natin kayang girahin ang China, ma'am, because of their superpower, Doktora. Ano na lang gagawin natin? Parang nire-rate ka, enjoyin mo na lang. No? Erwin, alam mo, pag hindi ka na, di ba? Hello, I'm sorry for being so crude, no? But that's really it, And alam mo, siguro konting kasaysayan, Erwin, nung panahon ni Marcos, meron nagbibuild dyan na, wag na natin sasabihin kung anong country, no? Dahil kapitbahay. Nagbibuild siya ng, like, pinatapos muna ni Marcos, tapos pinasabog. Okay, parang kumibo, hindi kumibo. Parang nabasa ko yan way back and I heard it from my dad. But anyway, so it will be a big help. It's a plus factor, Dr. Carlos, na maraming bansa ngayon are siding with us right now at condemning itong ginagawa ng China.
Yeah, the collective stance is always the best, no? As a matter of fact, we're asking ASEAN to do that. Unfortunately, yung mga kapitbahay nitong country na to ay nakasalalay ang kanilang kabuhayan sa Mekong River, di ba? So, hindi mo rin sila masisisi kung mag-aatubili sila na suportahan tayo. All right. Dr. Clarita Carlos, political analyst, foreign relations expert. Ma'am, maraming salamat for your opinion. Magandang umaga po. Good morning, Erwin. Good morning. Thank you! Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.